guys, so eto tayo sa ating mini garden forest. Kasi almost 2 weeks hindi natin siya nadadalaw kasi ulan ng ulan. So eto siya ngayon. Though nag-dry up yung ating pipino sa baba, luscious naman siya sa taas. Pero eto yung ating eggplant na dalawa. Yung mga kamatis natin hindi na sila nakasurvive. But then, nag-count tayo ng ating mga fruits sa pipino. So, we have 1, 2, 3. Ayan. And, meron pa dito. Ayan, 4. 5. Ito, 6. 7. Count ko kasi kanina 11 sila eh. Ayan. So, wag na nating i-trace. Basta alam ko 11. Tapos, ayan. Ito na yung ating trellis. Nagbo-bloom pa rin siya ng mga flowers niya. And crawling na sila dito. So, meron na tayong ayan, baging dito. Then, yung ating ampalaya, nagbunga naman siya, pero ayan, nag-ripe siya kagad. Ayun, meron pala tayo dito. Ayan. Meron na siyang bunga at nagpo-flower siya. So, lumalakad pa naman sila dito eh. Ayan. So, eto yung ating ampalaya. And pipino. Eto rin yung ating patola, pero hindi ko pa na-trace kung saan siya pumunta and wala pa naman siyang bunga. Tapos may peste sa ating okra. Ayan. So, ayan, may peste sa ating okra. Aalisin ko to. Kasi may laman yung dahon. So, hayaan ko lang muna yan. Tapos, eto na yung ating, sa tingin ko kulang ako ng soil eh, kaya lang di pa ako nakakabili. And, eto na yung mga citrus natin. Meron pa dun sa harap, malalaki na. And, good news! Look! Ayan! May bunga na din yung ating sili finally. Ayan o. Oh. Sa tingin ko to bell pepper to. Yan. So yan, medyo nagbubunga-bunga na sila. And ayan, forest na. Ang dami kong aalising damo, pero maambon pa rin kasi. Tapos ito yung ating talong. Ilipat yung isang luya dito. And then eto garlic yan. Tapos yung ating bok choy. Ito yung ating ginger dito. Ang laki na. Ito yung turmeric. Onion. At yung ating gubat na papaya. Ang laki na nila. Oh. Yung alugbati natin. Saka yung moringa. Yan. Alugbati. Mag-harvest ako. Dalaw tayo dito. Aray ko. Ayan, may mango tayo, pero nabuhay pala yung ating mango na tinanim. Ito isang malunggay. Ayan, nabuhay yung isang ating Indian mango. And ito yung ating forest na mga papaya. So, bahala muna sila dyan yung ating lemongrass. And then, inayos ko na kanina yung ating ayan. Itong ating kalabasa or squash.
ayusin natin. Kasi kumapit siya dito sa ating grapevine natin. Ayan o, ang dami kong lilinisin. Hindi ko naman magawa kasi nga ulan ng ulan. Nakakainis itong mga weeds na to. Ayan. Ang dami ko lilinisin. Pero hindi ko magawa kasi muulan. So, baka mag-start ako dito sa may unahan. Ayan. Ayan ang itsura ng ating forest na hindi na mini garden. So guys, update ko kayo dun sa may garahe. Kung ano na itsura nila. And guys, naka-harvest na tayo ng ating alugbati. Isang bundle na tayo. So, doon naman tayo sa garahe. So, update ko kayo. Ito na yung mga lemon natin. Ang lalaki na nila. And ayan. So, nabuhay naman yung mga tinanim natin. And, mukhang i-harvest ko na tong ating ginger. Yan. And, eto na yung papaya natin. Ang laki. So, meron tayong papaya na may dalawang ulo. Ayan na yung na-survive ng ating twisted papaya. Ayan, twisted kasi yung kanyang trunk. Actually, hindi siya lumaking ganyan. Ako ang nag-twist sa kanya, kaya nagkaganyan siya. Tapos, thank you, Nainay, para sa ating aloe vera. Hindi ko pa rin nagagalaw kasi ulan ng ulan. So, yan ang update natin dito sa ating garahe. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Hope Kusina 101. And also, click the bell icon para lagi kayong nanonotify ng ating progress kahit na maulan. And also, watch yung ating playlist, which is Travel Vacation Escapade, yung ating Aqua Fishy Adventure, and Cooking at Home. Also, I'll be updating yung arts and more natin soon. So, thank you for watching. Bye-bye!